Ayan mga kamamshi, marahin na ugto sa Indogo Boss. Bale, may mga nagtatanong kasi sa akin, ano daw ba yung mga requirements sa FB Reels para ma-set up ang star at payout. Pero bago yan mga kamamshi, syempre i-share ko sa inyo yung mga ganap-ganap muna natin dito sa tindahan na talagang yun talaga yung nagpapasaya sa atin, di ba? Sa mga share natin, di ba? And kasi hindi naman tayo magaling dyan sa mga bigay ng payo, sa mga dapat gawin, kasi isa rin naman tayo sa mga kumukuha ng kaalaman sa kanila, di ba? Kaya kunting share lang sa mga ganap-ganap ko, di ba? Kung ano yung nagpapasaya sa atin is yun lang yung gawin natin, di ba? Yun na lang. Kasi aminin ko talaga naman nakaraang buwan, nakaraang linggo is masyado ako na-excite ma-monetize sa FB Reels, sa ads on Reels. Pero na-realize ko na mahirap din pala ma-monetize sa Facebook. Parang katulad lang dito sa YT. Pagpatuloy lang natin yung mga ginagawa natin na nagpapa-enjoy sa atin. Tapos, i-share natin, di ba? Kagaya ng ginagawa lang din natin dati na sinishare natin sa Facebook. Ayan. Pero bago nga yan, ipakita ko sa inyo yung mga ginawa ko kanina. Kasi nga is, may dumating tayong grocery from Pure Gold. Ayan, mga dilata wala na ako. Kasi mga chichirya, wala naman tayong bagong, hindi naman tayo bagong pamili. Pero nag-refill ako ng mga chichirya, may kunting binago ako, tapos yung mga biskwit, nag-refill din tayo. Kasi yung bagong dating na grocery ko is hindi naman karamihan, mga dilate lang halos, tapos mga, basta kunti lang, worth 27 nga lang, diba? Bago ko i-share ko ano ba mga requirements sa Facebook account or Facebook Reels, pakita ko muna sa inyo. Kasi dito talaga tayo nag-i-enjoy. Tapos sa konting share sa konting kaalaman natin, yun. Tsaka sa mga ganap-ganap sa araw-araw, mga personal moment, diba? Yan, keep on watching. Ayan, ito lang naman yung bagong dating, pero alam ko is marami dyang dilata. Tapos ito, ayan. Bago natin yan ilabas, nagligpit muna ako, ayan. Yan, dyan naman talaga nakalagay yan. Pero yung mga chichire is bagong sabit. Pero hindi tayo bagong pamili. Yan yung mga kasama pa ng mga naubos. Tapos, yung binago ko is dito, ayan. Diba, dati ang nakalagay dyan is mga non-food. Matagal mabili katulad ng charger, ng gloves sa kamay, tapos na mga, basta mga accessories yung dati nakalagay dyan. Ngayon is nilagyan ko ng chichirya. Ayan, diba? Hindi tayo bagong pamili ng chichirya, kaya kulang-kulang siya. Tapos, ayan. Tapos, meron pa tayo dito sa may pinto. Ito naman is malalaki. Tapos, yung ating mga Wesley, ayan na lang, kunti na lang din. Tapos, yung ating mga garapon. Ayan, bago natin ilabas yan, niligpit ko nga muna. Ayan, diba? Tapos, yung mga dating nakalagay dyan, hahanapan ko pa ng pwesto kung saan ko may ilalagay. Basta, yan lang muna yung nilagay ko, inayos ko. Tapos yung mga chichirya, ay malaki. Tapos dyan sa taas is, assorted na lang, kasi wala na siya mga pares. Diba? Yan ang mga kamamshi. Tapos ito pala, mga lollipop din to. Nilagay ko lang sa plastic, kasi napunit na yung plastic niya. Ayan. Tapos, hindi rin tayo bagong pamili ng mga biskwit, pero nag-refill tayo. Ayan. Kanina, kalbo-kalbo na yan. Kaya ito, bakante dahil lalagyan ko ng Doughy Donut kasi alam ko may Doughy Donut ako dyan, kaya bakante siya. Yan, mga stock ko na ano yan, mga biskwit nilagay ko na dyan. Tapos meron pa naman tayo dito, ayan, ilang piraso na lang yung biskwit nating stock. Tapos yung mga dilata natin is kalbo-kalbo na. Yan, meron pa rin tayo dito yung biskwit Tiger. Ayan, tapos yung diaper wala pa rin. Siguro mamayang gabi makakabili ako ng diaper pagdating ng asawa ko. Tapos yung mga ano, yan, mga non-food yan. Nasa garapon. Ayan. Kunti na lang yung ating enjoy flavor. Ayan, tapos sa labas, mamaya sisilipin ko. Masyado pa kasi mainit. Mamaya na ako sisilip sa labas kung ano itsura dyan sa mga chichirya ko. Ay, yes! Tapos, bagong dating din pala yung tinapay natin. Ayan, kumuha lang ako ng for 300 pesos. Ayan. Kasi ang isang ganito is 50 pesos. Pag naibenta ko is 60. Meron lang tayo 10 piso. Ayan lang muna mga kamamshi. Maliit lang naman yung tindahan. Ayan mga kamamshi. Yan yung kunting share ko sa ganap-ganap ngayong araw. Namumula yung mukha ko kasi yung nilalagay ko sa mukha is ang makati sa mukha kaya hihinto ko na.
Ayan, ano ba yung, ito i-share ko sa inyo is yung kunting kaalaman ko lang ha. Hindi naman tayo expert dyan. Lalo na sa ating sa FB Reels, sakitaan na yan. Sa mga nalalaman ko lang naman. Yan, syempre, yung requirements dyan para makapag-payout ka, kung meron ka nang ipi-payout ka, hindi maiwasan talaga. Paano ko nasabi na marami talaga na-excite? Kasi marami nag-PPM sa akin na yan, about sa no. Excited na tayo mag-fill up. Ayan, nahinto lang tayo konti. Yun nga, marami talagang na-excite na mag-sign up, mag-fill up, lalo na sa sa bank account, sa Star, 'di ba? Ngayon ko lang na-realize, para natawa na lang talaga ko sarili ko na masyado tayong na-excite o baka ako lang na makapag-sign up. Samantalang wala pa naman tayong ipe-pay out, wala pa naman tayong kukuhain, 'di ba? Kagaya ng sabi ko is baka million-million na yung views diyan bago tayo kumita. Tayo sa mga simpleng katulad lang naman natin is wag na muna tayong mag-assume. Ayan, i-enjoy lang muna natin yung pag-upload. Tapos kung hindi pa kayo nakakapag-sign up, lalo sa payout, okay lang yan. Huwag tayong magmadali. Kaya parang katulad lang yan sa YouTube. Pag mga bago-bago, excited masyado. Pag na-monetize na, kadalasan karamihan na nagbaback out kasi andun talaga yung trabaho. Kaya dapat, kung ano talaga yung nagpapasaya sa atin, is yun lang yung gawin natin para hindi tayo mainip. Ayan. Ano ba yung requirements sa pagkakaalam ko? Ang kailangan talaga sa requirements sa pag-sign up kay bank account o sa payout, sa Star, is TIN ID at saka yung bank account. Kung wala kang bank account, PayPal. Tapos meron nga akong upload na kung wala kayong bank account, ayun nyo rin ng PayPal, yung Hello Money. Yun lang, mawala na akong space. Kailangan